Ay, di na yung sila doon sa Juan 2000 plus. Mura pa. Yan, kahit dalawang spray na. So, ito pa mo na dinala. Oh, yan na. Yan na. Ganyan ka lang. Ganyan ka lang. Lagay mo kayo muna rin na ako. Literal na pinin niya mo ito, no? Yan, ganyan yung pinin ito. Ayun, ako bigyan mo yung kakanya na niya sa akin. Bakit? Sa mga yan, no? Tayo pa kayo pa kahit ako. Ito mo ba yan? Pero yung sa yung private, asab mo yung Yeah, good.
Score? Ano sa tawag kasi? Di parang doon yung pangalan sa amin ito. Hả? Đó nữa. Kabilang na. Pero sulit yung pagpunta niya sa kulay. Nakita niya sila na eh. Ay! Yung kalag-kalag. Chopstick? Yan, may siya pinadala. Bang? Nang? Alat ang kaset na yan. Ano ito? Bigay. Yan, yan. Bentang. Pag hindi mo na kami mula yung budget. Huwag madali lang sa pag-concept. Ayun. High score. Bubalo lang kami eh. Nasasama dito sila. So, bubalo lang. Bubalo lang kami. Kasi siya lang. Sabi niya, nilibig na naman niya kayo. Yung ano yung Sabi ko sa kanila ako gano'n.
Yan yung mga pinakamaliit eh. Oo. Sorry. Ayan o, set up tayo. Maraming. Ang guys,